Nagsimula na ang intensified vaccination rollout sa Pangasinan. Sa Lingayen, 5 vaccination site na ang binuksan upang mabilis na maisagawa ang pagbabakuna. Araw-araw may nakalaang 2,500 doses ng mga bakuna upang maabot na ng bayan ang herd immunity bago matapos ang taon. Pinaalalahanan naman ng mga residente na huwag maging mapili sa brand ng bakuna. Paniniyak ng lokal na pamahalaan, ligtas ang lahat ng bakuna para sa publiko. Ang pinakamahalaga din po na mensahe ko sa inyo ngayon is that huwag na po tayong mamili ng bakuna. Whatever vaccine na nasa harap nyo, yun po ang mahalaga, maturukan na po kayo agad. Ngayong araw, umpisa na rin ang walk-in vaccination na inilunsad ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan sa mga minor de edad. Samantala, dahil sa mabilis na usad ng vaccination, naabot na ng San Nicolas, Pangasinan ang herd immunity. Ito ang pinakaunang bayan na nakaabot ng herd immunity sa probinsya. Ngayon, nasa ilalim na ng unrestricted classification ang bayan. Ibig sabihin, mas maluwag na ang mga quarantine guidelines. Puspusan naman ang isinasagawang pagbabakuna ng San Nicolas sa mga minor de edad. Christine May Tirado para sa Luzon Headlines.